Mga minamahal, tumayo mo po tayong lahat mga minamahal sapagkat tayo po'y darato na po sa pinakamalagang bahagi ng ating balagawain sa pamagitan ng pakinig ng banalay banghelyo ng kaligtasan na ito po'y datitin ng ating malamangaral, ating po beloved ordinary preacher, Fred De Asis. Praise the Lord. God bless you, beloved uh, preacher, everybody, Albert. Beloved, beloved. Tayo po'y uh, minalangin na mahal. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maray maraming salamat. Malapit ni Jesus yung matamis, banal na presensya, yung pinadama sa bat sa amin. Salamat para sa paglangis niya po sa mga pagkawitan, sa mga patutuo, sa mga witi ng okay. Children's Choir, Choir, Youth and Single Choir, isa lahat sa witi ng Jesus Finest Generation Choir, mga Instrumentalist. instrumentalists. Sa pagbibigay, salamat po sa mga anak niya matatapat, sa pag-aaral salita, malapit ni Jesus ka magpala sa ganakin ako magawa. Umasalam ako sa inyo so nang dalangin aming ginagalang malapastor. pastor. Bless us once again O Lord through your word. Amin sila sa way lahat ka ng kaaway. I bind bind of Satan in the name of Jesus. Team, mo sa Kasal kasal right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Wala sa lahat. Nais ko po muna magbigay ng uh, pinakamataas na pagpupuri, pagsamba sa ating uh, pinakamamahal ng Pinisus, sa ating Diyos na makapangyarihan, tagapagligtas, ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. I'd like also to give double honor and respect to the beloved pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida, the end time Prophet, our loving God, and we always remember and cherish the blessed memories of our beloved Assistant Pastor Lina Selmeda, our beloved Mama Dear, sa kanila mga beloved children, nabati lahat natin mga beloved uh, preachers, beloved co-workers, mga instrumentalists, mga mga awit, sa ating mga webcast viewers, at sa inyong lahat, pinamahal, maganda-maganda hapon po, purin natin mga Panginoon. Lagi pong sinasabi ng ating uh, malapastor, he is reminding, he reminds every now and then, ating malapastor pastor, na huwag kayo magkulang, pakainit kayo, huwag kayo mabisan, dahil ang kaligtasan mo ay napakahalaga. Palakpakan natin, mahalang pahinong. Amen. Amen. Lagi sinasabi ang man of God, Ate Malapasor. Nakasama namin for how many years? Kasama namin nagpupuri araw at gabi sa pastoral house. Kaunti lang ang tulog, Ate Malapasor. Pinahalaga niya ang calling ng Diyos sa kanya. Dahil hindi po taong tumawag sama na pastor, kundi Diyos mismo na may gawa ng langit at lupa. At ganoon din kayo, maging sa mga nanonood sa inyong mga bahay, sa ating minamahal kapatiran, hindi taong tumawag sa inyo, kaya nandito kayo, nandito tayo. Kundi Diyos na makapangyarihan sa lahat. The Creator of the heaven and the earth has called us from darkness into her, His marvelous light. Tinawag tayo mula sa kadiliman, dati tayong masamang tao, masamang, masama maugali, may mga bisya. Pero tinawag tayo mula sa kadiliman, patungo sa kanyang kaya gilalas sa liwanag. Ang demonyo ay hindi pumapayag na anak ng Diyos ay magiging matuwid. Gagawin ng lahat para sirain ang buhay mo. Kaya, sabi pa noon, be watchful and prayerful so that you may not enter into temptation. Lagi kang manalangin dahil ang kaligtasan mo gusto nakawi ng kaaway. Satan comes to kill, to steal and to destroy. But our Jesus comes to give us life and have it more abundant gusto wasakin ang buhay natin, gaya ang trabaho ng demonyo sa Biblia, marami mga tao, lipos na mga karamdaman, mga gumagawa ng mga kasalanan araw at gabi. Hindi sila yan. Yan po ay gawa ng demonyo para sirain ang buhay mo. Kaya ang duty mo para maglingkod Manuel si Evangelio. Believe the gospel, the power of God unto salvation. Mayroon mga undelivers nagsabi, bakit ito nagagalit tayo? Hindi po tayo galit. We are just giving emphasis the importance of salvation. Ito'y galit. Wala tayong kalaban dito. Ang kalaban natin, hindi tao. Ang kalaban natin, mga demonyo, masama spirito, malipin sa inyo, sa mga tao. Gagawin kang adik, gagawin kang lasingo, gagawin kang babaero, gagawin kang maraming pisyo para itapon ka sa imperno. Pero Peso Cristo, kumunta para ligtas ka, para bigyan ka ng buhay na wala kang Hindi tayo galit. We are saying the gospel. We are proclaiming the gospel. Then mapapahama ka. Kailangan mo ang ebanghelyo ng kaligtasan. John chapter 10 verse 10. Pakibasa. Juan capital po Jis. Ang talata po ay Jis minamahal na sulat po ng ganito. Hindi pumaparito ang magnanakaw kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Palakpakan natin ang halapay, no? Alam ko marami sa inyo tinatamasa na yung buhay at kasaganaan. Amen? Some of you are already experiencing the abundant life that our Lord Jesus Christ is giving to everyone who believes. His word who believes the gospel The gospel is the good news mabuting balita ang ebanghelyo na mahal Mabuting balita sa mundo ngayon na marinig mo puro masamang balita At virus problema lockdown ekonomiya bagsak. puro masamang balita pero sa Barak sus, lagi may magandang balita Jesus Christ the gospel Jesus Christ the savior Huwag kang magpadala sa mga balita sa mundo. Because the world is being influenced by Satan. Ang mundo ay inimplus inimplusyahan, kinontrol ng demonyo para wasakin ang mga buhay ng tao. Yung sinabi na malinaw sa binasa natin, hindi po mamarito, pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksak. Sino mong nanakaw sinasabi dyan? Sa satanas. Isa pong magnanakaw. Pagpapala mo, pag hindi mo bantayan, nanakawin yan. Kaligayahan mo, panampalataya mo, nanakawin sa satanas kung hindi mo bantayan. Siya pumunta para magnakaw. Pati kaligtasan gusto niya nakawin. Kaya ang daming tao sa imperno eh. Ang daming. Maraming tao sa imperno, hindi magkasya ang imperno. Punong-puno. Bakit? Naniwala sila sa kasinungalingan ng demonyo. They believe the lies of Satan. Paniling lang na kaaway. Yan ang kayang sandata. Kaya kayo ng Diyos, pinagpala nandito. dito. Huwag kang lang sa kaaway. Sampalataya na namang salita ng Diyos. Sabi ng Biblia, pinagpala ka na ng ating malapela. Hawakan mo yan! At hindi mo hawakan ang salita, ihilain ka ng kaaway. Pababa. Yan ang trabaho niya. Hindi niya masaya. Hindi siya masaya pag mayroong pinagpapala. Pag nadadamo ang presensya malapinon, pag sumusunod ka sa kaloba ng Diyos, hindi mas hindi masaya ang demonyo. Gagawa sa paraan para galitin ka, para provokin ka, para ibalik ka sa dati mong masamang buhay. Ito ang trabaho ni Satanas. Yan ang sinabi niya. Si pumunta para magnakaw. Pati ka banala natin, gusto nakawin yan. Pero huwag kang papayag. Mas dakila yung sumasayo kisa sumasang Greater is he that is in you than he that is in the world. Huwag kang papayag. Ang satanas na yan, pag papayag ka, papasok sa sa buhay mo. Guguluhin ang buhay mo. Pero pag hindi ka papayag, wala sang magagawa. Wala pa ka natin, mga Yan po sinasabi ng Biblia. This is our guide. This is our This is our compass para makarating tayo sa pagpapala ng Diyos. Makarating tayo sa tagumpay. Makarating ka sa buhay. This is your compass, the Word of God. Huwag ka maniwala sa paniling lang ng kaaway. Huwag ka maniwala. Sinabi ng Pahinoon, sabi ng Biblia, Greater is He that is in you than He that is in the world. Mas dakila isang sama sa atin. Mas makapayarihan sumsuma sa atin. Walang iba, kundi ang ating malapin Jesus. Jesus Christ, the Almighty God, the Creator of the heavens and the earth. Mas dakila yung suma sa atin. Ang gagawin ni demonyo, alam niya na siya'y inferior in power than the Lord. Ang gagawin niya, dadayain tayo. Yan is ang sandata niya. Kaya eh, marami na punta sa impyerno. Bakit? They believe his lies. Gayun sa data niya, dadayain tayo. Mahal, kasabihin niya, eh hindi ka pinagpapala dyan, hindi ka gumaling dyan. That is a big lie! Sinungaling yan! Dito tayo pinagpala ng Diyos sa buhay! Gumaling tayo sa mga sakit natin. Ang ating mga panalangin, pinakinggan. Udyukan ka ng kasinungalingan. Do not believe. Ang katotohanan ay pinagpala ka na iyo lahat binigay ng truth. Pero kadalasan, pinapayagan natin nakawin yung mana natin sa malapit. Alam mo Israel nung araw, when they journey, when they were journeying from the land of Egypt to the land of promise na kanaan. Di ba naglalakbay sila? Anong ginawa ng hari ng Egypt? King Pero? Si King Pero po ay sumisimbolo sa panahon natin ngayon kay Satanas. King Pero symbolizes Satan in our time. Nung Israelita ay lumaya, lumabas, galing sa Egypt patungo sa lupang pangako. After three days, hinabol sila. Hinabol ang mga Israelites ni King Pero kasama ang kanyang mga sundalo. Ano ang layunin para ibalik sila sa Egypt? Ganun din sa ating panahon. In our time today, lumaya na tayo sa mundo ng kasalanan. Wala na tayo sa mundo ng kasalanan. Malapakan natin, malapin Wala na! Pero what's how? Magbantay ka. Yan ang trabaho niya. Hahabulin ka. Ibabalik ka muli sa iyong lumang pagkatao. Kaya dapat ipaglaban mo ang kaligtasan mo. Nandito lahat ang papapala sa tunay ng Iglesia ng Diyos. Nandito. Physical, material, spiritual. Nandito. Kaya gusto na ng satanas, alisin ka rito. Gusto ng satanas, is discourage ka dito. Do not believe. Anybody can be used by Satan to destroy your faith. What? Do not look to man. Look to Jesus Christ. Tumingin ka kay Jesus. Huwag sa tao. Tao. Tao lang yan. Pero ang choose. Yan. Ang makapangyarihan. Yan ang may hawak ng lahat ng bagay. Doon ka. Tumingin. Amen? Ganda ng patutuwa kanina ating mahal na kapatid, beloved sister. Kita niya, pinakita sa kanya malapay noon yung maraming anghel. There are millions or billions of angels in heaven. Napakadaming anghel ng Diyos. Anong sabi ng malapay noon na rin yung boses? Nakita yung mga anghel napakadaming bumababa. Pinadala ko yan para sa mga mananampalataya. Palapakan natin mga napayin. Amen! To protect the believers, to protect the children of God. Kaya mga anghel na yung pinadala, napakadami nandito sa buong mundo. Mayroon mga anghel na masama at mayroon mga anghel na mga banal. Yung pinadala ng Diyos, pinadala para protektahan ang mga kristyano katulad ninyo. Amen? Ayan, huwag ka matatakot maglingkod sa malapeno. May nananakot sa'yo, huwag ka matakot. May lumapit sa malapasto ng araw, kapatira natin tinatakot. Sa so, Malapastol, huwag ka matakot. Sino yan? Pupuntahan ko. Malapangan natin malapit. Sino yan? Ganyan. Papuntahan ko yan. Pinuntahan ng pastor, nagtakbuhan yung mga kriminal. Hindi kaya ang man of God? Hindi kaya ang tutong iglesia ng Jesus? Tutong kristyano? Hindi mo kaya! Because their God is the creator of the universe. Jesus is greater than Satan. Jesus is the almighty God. We are reminding time and time again. Lagi natin pinalala ulit-ulit para hindi ka talunin ng kaaway. Ang Diyos mo ay buhay. Ang mga anghel ang Diyos nagbabantay sa'yo. Pag natatalo ka, bumabalik ka sa dati mong pagkatao, bumabalik ka sa kasalanan, ibig sabihin, pinabayaan mo ang sarili mo. You are not fighting. Ang ko sa Mahalapin noon, pakikipagbaka. Pakikipagbaka. Serving the Lord is fighting. You have to fight your battles. You have to fight your struggles. Hindi tayo pwede tumahimik. Hindi ka pwede magpahinga. Kailangan araw-araw nang nanalangin ka. Dahil ang kalaban mo, Satan is like a roaring lion seeking for someone whom he may devour. Sabi natin, Lord, right, Mama, there. Kasi noong araw, lagi kami pagod eh. Hanggang ngayon, pagod pa din eh. Fasting, walang pagkain, walang, walang damit. 30 years ago, 35 years ago, minsan, nakakatulog kami habang nakaupo. Sabi natin, Mama Dine, mga anak, huwag niyong pabayaan ang pananalangin. Kung napapagod kayo, tanda natin, lahat tayo pagod araw-araw. Ang ating pahinga doon sa piling ng ating anak. You have to fight your battles. Paglalaban mo ang kaligtasan mo, minamahal. Because in the last days, Satan will do all his might to destroy the Christians. Gagawin niya lahat para wasakin manak sa huling panahon. But, ano sabi na pinon? Ako'y pumarito. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Binigyan tayo ng buhay. Hallelujah! Amen! At hindi lamang basta-basta ang buhay, masaganang buhay. Palapakan natin, malapakan. Masaganang buhay. Yan po ang programa ng malapit sa Biblia. Masaganang buhay. Pag naghihikahos ka, something is wrong with your serving the Lord. Inabot ka na ng, halimbawa, 10 years or 20 years, and yet, you're suffering from poverty, something is wrong. Matagal ka nang lilingkod, hanggang ngayon naghikahos ka, may problema sa paglilingkod mo. Baka may pinapagawa ang Diyos sa'yo na hindi mo ginagawa. Amen? Baka may, may mga problema ka na halos hindi mo na lutasin. Sobrang bigat. Baka may pinapagawa ang malapino na hindi mo ginagawa. Dahil sa Biblia, ang Diyos ay nagpapagaling. Ang Diyos ay nagpapala. Hindi ka gagawing buntot ng Diyos. Gagawin kang ulo sa pagpapala. Very clear in the word of God. Hindi ko kayo ginawang buntot, sabi na pinon. Ginagawa, ginagawa ko kayong ulo. Ulo sa lahat ng bagay. Sabi na David, ang matuwid ay pinagpapala ng Diyos. Para natin, mahal pa yun. Hallelujah! I came to give you life and die that you might have it more abundantly. Sabi ng mga ako Ako'y pumunta para bigyan ko kayo ng buhay at kasaganaan nito. Kasaganaan. Sa Biblia, ulit-ulit sinasabi, ulit-ulit sinasabi ng mga Pinon, ulit-ulit sinasabi ng Biblia, ang kasaganaan binabanggit dalawang klaseng kasaganaan na binabang sa Two kinds of abundant life ang sinasabi ng Pailon. Unang abundant life is you have the fruit of the Spirit na sa iyo ang bunga ng Espiritu Santo. Ano bang bunga ng Espiritu Santo? Galasa 5, 22, 23, pakibasa. Yan ang unang bahagi ng abundant life. Mamaya, malalaman natin, what is the second abundant life? Galatia, kapitulo po 5, versikulo po 22, hanggang sa 23. Dato po at ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapainuhod, kagandahan loob, kabutihan, pagtatapat, kamuhan, pagpipigil, lapan sa gayong mga bagay ay walang kautusan. Alam pa ka natin na mga lapay Nasa atin na ba ang bunga ng Espiritu Santo? Nasa atin na ba? Konti lang ng amen. Kasi maaaring iba sa atin, kasi siyam na bunga yan. There are nine fruit of the Spirit. Sa English kasi, nine fruit. Na kung titingnan natin sa grammar, dapat nine fruits. Kasi nine eh, di ba? Plural, plural subject and plural predicate. Dapat plural nine pero fruit dapat nine fruits of the spirit pero sa english ang nakasulat ay but the fruit of the spirit is love joy marami siyang ang bunga ng espiritu santo the fruit ang bunga dapat ang mga bunga yan dapat ang tama kung grama na pag-usapan pero mas tama ang biblia Malapayan natin, malapayan noon. Amen? And I said, praise the Lord. Sinasadya ng Diyos yan, sinabi lang, fruit, hindi fruits. Alam mo bakit? Ibig sabihin, yung bunga, dapat lahat ng bunga ay isa lang. Lahat, lahat ng siyam ay nasa atin. Yun ang meaning. Kaya sinabi lang, fruit, dapat yung siyam ay nasa iyo. Lahat dapat sa iyo. Dapat yung siyam ay buo, sa iyo. Ibig sabihin, dapat buo, kaya fruit lang yung ginamit. Dapat. Lung siyam dapat na sa atin. Amen e ba? Pinisay sa atin. Minsan yung bunga natin, dalawa pa lang. Iba tatlo ang bunga. Ang espresante, iba naman tatlo. Isa, dalawa. Isa, iba naman siyam. Iba naman. Sabi ko na iba, wala akong bunga eh. Huwag ka maniwala. May bunga ka. May bunga ka. Pag anak ka ng Diyos, may bunga. kung nga lang, kadalasan, minsan, yung iba, hindi pa kompleto yung bunga. Pero ang gusto na malapay noon, makompleto yung siyam na bunga. Malapakan natin, malapay noon. Amen? Unang bunga ay, katapat, ang bunga ng Espiritu Santo, dapat ang mga bunga. Pero sinabi lang, bunga. Ang bunga ng Espiritu Santo ay, pag-ibig. Dapat may pag-ibig tayo. Amen ba? Ang pag-ibig ito po yung pinaka primary uh, attribute of God. Pinakapangunahing katangian ng Dios ay love. Kaya dapat malalaman natin na sa suma, suma sa atin ang spirito, dahil isa sa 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 pag-ibig sa Diyos na buhay. Number one. Paano may mapakita na may pag-ibig ka sa Mahal na Panginoon? Pag panahon ng pagtitipon, nang ka sumasamba sa Mahal na Panginoon. Yan po sinasabi ng Biblia. From the Old Testament to the New Testament. One of the things that you are showing that you are you love the Lord is you love the fellowship. You love the gathering together of the Christians. Mahal mo ang pagtitipon. Dahil pag nagtitipon ang anak ng Diyos, anong sabi ng Biblia? Nandoon ang ating mahal na Panginoon. Amen? Where two or three gather together in my name, there am I in the midst of them. Ah, sabi na iba, napunta ako sa gawain pag nalutas na ng problema ko. Pag mayaman na ako, saka ako magpapakainit. Pag tinugunan ng panalangin ko, saka ako magtatapat sa pagsamba. Hindi natin pwede bigyan ng kondisyon ng mahal pero. Dapat siyang una una. Pinagpala o hindi. Ano mang kalagayan natin? Nalulungkot, umiiyak, tumatawa. Tumatawa. Una ang mahal na Panginoon. Laging una ang ating mahal na Panginoon. Pag-ibig sa Diyos, then pag-ibig sa kapwa. pag sa kapwa. Katuwaan. Sa English, joy. Isa yan sa bunga ng Espiritu Santo ay katuwaan. Dapat may katuwaan tayo. Joy. Dapat may joy tayo malapit ang Pasko, may naman. One of the messages of Christmas is great joy. Isa sa mga mensahe ng Pasko ay malaking kagalakan. Dapat mayroon tayong malaking kagalakan. Amen? Kapayapaan. Mayroon tayong dapat kapayapaan. Pagpapainohon. Ayoko, no? sa English yung pagpapainohon. Long-suffering. Sa English kasi, long-suffering. Long-suffering. Sa ating gusto natin, short-suffering lang eh. Di ba? Short. Gusto ko, mayroon lang ako, gusto ko, may pagsubok ako, okay na yan. Pero bukas, dapat, pinagpapala na ako. Pero sa Biblia, long-suffering. Mahabang pagpapainuhol. Mahabang pagtitiis. Yung nagtitiis na mahaba, pag pinagpala ka, wala nang katapusan ang pagpapala mo. Yan ang pangako ng malapit sa Biblia. Maraming nagtitiis sa Biblia ng mahabang pagtitiis. Pero mula nung pinagpala sila, hindi na naputol ang kanilang pagpapala. Damit yan. Job, Jacob, Joseph, damit yan sa Biblia mahabang nagtiis. Si Joseph nagtiis ng 14, 13 o 14 years bago natupad ang pangako ng Diyos sa kanya. He suffered for 14 years. 14 years nagtiis. Si Job ay 18 years nagtiis. Hindi basta-basta ang pagtitiis ni Job. Dahil habang siya ay naghihintay ng katugunan ng Diyos, mayroong sang karamdaman. Puro sugat ang kanyang katawan. Mula ulo hanggang paa, puro sugat. Mga Kristiyano, minsan wala kang sugat sa pisikal. Pero ang iba sa atin dito, may mga sugat sa kanilang puso. Marami siya nasasaktan. Nasaktan kayo ng ibang tao. Nasaktan kayo ng anak mo. Nasaktan ka ng magulang mo. Sinaktan ka ng pamilya mo. Pero, huwag ka mag-alala. mo mag papalitan ng Diyos ng pagpapala at kagalakan. Marami pagtitiis sa mga Kristiyano. Pero tanda natin, pag pinagpala ka na, hindi na matatapos ang pagpapala mo hanggang sa buhay na walang hagat. Yan ang pangako ng mahalapay noon. Long-suffering, isa sa mga bunga ng Espiritu Santo. Mahabang pagtiti Kagandahang loob. Magandang kalooban natin. Amen ba? Sa Biblia, isa sa sekreto na mabilis ang pagpapala iyo. mayroon kang magandang kalooban. Sabi ng Biblia, hindi ka nag-iisip na masama sa kapwa. Kahit na nakikita mo, para bang ginagawang ka na masama sa'yo, sinsuklian mo palagi na mabuti. Love thinketh no evil. Love works no ill to his neighbor. Sabi ng Biblia, ang pag-ibig ay hindi gumagawa na masama sa kanyang kapo. Hindi ka nag-iisip. Laging maganda ang iyong kalooban. Alapakan natin, mga Panginoon. Amen! kabutihan. Kabutihan. Lagi kang mabuti. Yung gumagaw siya na masama, kinagantihan mo na buti. mabuti. Yan po ang kabutihan. Mayroon iba. Ah, ito, itong bibigyan ko. Itong bibigyan ko ng regalo kasi laging mabuti ang ginagawa sa akin. Pero sa Biblia, lalo mong bigyan yung walang ginagawang mabuti sa'yo. Lalo mong bigyan. Dahil ang Diyos ang gaganti sa'yo. Amen? This is Christian living. We have to practice the Christian living. Gusto natin pagpalain ng malapin noon? Lahat ng Kristiyano gusto talaga ng malapin ng pagpalain. Pero ang gusto malapin noon, mayroon kang gagawin ng mga utos niya. Ito mga utos niya. Ito yung bunga ng Espiritu Santo dapat na sa atin at ina-apply natin at dapat in-exercise natin yung bunga ng Espiritu Santo. Hindi lang pwede. Ihintayin ko lang yung bunga. Ayaan ko lang dumating. No! Kailangan ng malapin action. Gusto mo magkabunga, i-practice mo para bababa sa'yo yung bunga ng Espiritu Santo. sa Biblia. Gano'n sa Biblia. Kahit pag-ibig, hindi pwede. Ang pag-ibig, hayaan ko lang pag-ibig dumating sa akin pag nararamdaman ko yun na yun. Hindi. Ang pag-ibig, pina-practice yan. Sinasana yan. Amen? Paano mo sanayin? May nakasalubong ka lang si Mangot, mitian mo. You're practicing love. Iba sa praise? Salo! Diba? Diba? Nakasalubong ka si Mangot, sinimangutan mo rin eh. Sinuburahan mo. You're not practicing love. Ang pag-ibig ay sumusukli palagi ng mabuti. Amen? Ganun po yan. Ganun na ang bunga ng Espiritu Santo. Pinapractice yan. Pag binabahan ka ng Holy Spirit, you have the proof of the Spirit, but you have to enhance the Spirit. Kailangan palakihin mo yan. Kailangan i-level up mo ang Espiritu Santo. Paano malalaman? Paano ma-level up? Practice. Araw-araw na pamamuhay, i-apply mo, i-practice mo, mo. Ganyan. At lalago, lalago. At liliwanag ang banal na espiritu at ang bunga ng Diyos sa buhay natin. Pagtatapat. Pang ilan na yan? Pag-ibig, tuwaan, kapayapaan, pagpahinohon, kagandahan loob, kabutihan. Pagtatapat, kapito. Pagtatapat. Ano sa English yan. Goodness. Sa English, goodness. Eh. Sa Tagalog, pagtatapat. Goodness, kabutihan, pagtatapat. Pwede. Ano pangasunod? 23. Pangpito yan. Pangwalo, kaamuan. Kaamuan. Amen? Maamo, maamo. Sa English, meekness. Meekness. Yeah, nahihirapan tayo dyan. Halos tayo lahat nahihirapan dyan pag sinabing kaamuan. Amen ba? Nahihirapan tayo dyan. Sa Biblia po, mayroong tao na binanggit na the meekest man on earth may binanggit sa Biblia. Isang tao lang ibinabanggit. Si Moses. Palakpan natin. Moses. Napakaamo pala ni Moses. Pero una, hindi siya maamo. Hindi maamo si Moses nung una. Siya ay matapang at mabagsik. Ganyan si Moses, kabasahin mo. Nakita niyang yung kanyang kababayan na Hebreo, inaapi ng Egypt, ng Egypto sundalo, inaapi. Pinatay ni Moses. Binaon sa buhangin. Pero bakit si Moses naging maamo? Tinuruan siya ng ating malapay noon. Amen? Bago siya ipadala sa Egypt para i-rescue ang mga Egyptian mula sa pagkabilanggo, ilang taon tinuruan si Moses sa ilang para gawing messenger of God to rescue the Egyptian from the house of bondage of Egypt. Ilang taon? 40 years. After 40 years, ang dating mabagsik na Moses naging pinakamaamong tao sa balat ng lupa. Everybody say praise the Lord. Amen! Pinakamaamong. Babatuhin na ng mga Israelita. Babatuhin. Babatuhin siya ng mga Israelita. Nagreklamo kasi mga Israelites. Sila mahal, Dahil nagutom sila sa ilang. Nagutom sa ilang. Walang pagkain. Sana, huwag natin gayahin mga Israelites. Baka darating araw, magugutom na mga tao sa mundo. Baka magugutom. Kasi binabagsak naman mga Kristo ang ekonomiya. The economy in the world is being shut down by the Antichrist. Binabagsak nila. Hindi naman sila yan. Huwag tayong magalit sa mga Antichristo. Hindi sila yan. Demonyo yan. Ginamit lamang sila. Pero isto lang masasabi natin sa mga naniniwala kay satanas. Dino, Diyos satanas. dinisira yung mga buhay ng tao. Isang araw. Magsisisi kayo pero huli na. Kaya ang bunga ng kasalanan ay kamatayan sa imperno. Pero ang kaloob ng Diyos ay buhay na wala hanggan mula sa ating mahal na Panginoon Binabato na dahil nang reklama Israelita, wala silang makain sa ilang. Ganyan talaga ang paglilingkod. Kailangan maintindihan natin na susubukin ka ng Diyos hindi sa dahil ayaw na magbigay sa'yo. Hindi. Susubukin ka kung ikaw genuine ang iyong pag-ibig. Totoo ang iyong pag-ibig sa mahal na Panginoon. Gusto na marapin ng dalisay ang iyong pananampalataya. Susubukin ka. Minsan mawawalan ka. Minsan masasaktan ka. Minsan tatakwil ka. Kahit magulang mo, kapitbahay mo, anak mo, itatakwil ka. Pero ipakita mo na ang Diyos mo ay buhay. Mahal mo ang Diyos. Tuloy ka sa paglingkot. Tuloy ka sa pagsunod sa kaluhuban ng ating marap. Nangyari nang kay Hope sa Biblia? Si Hope po nung sinubukan, ano nangyari? Pati asawa niya nawala. Pati anak niya. Pito ang anak ni Hope nawala lahat. Nawala. Pati asawa niya nawala. Nung siya sinubukan, anong sinabi ni Hope? Ang Diyos ang nagbibigay. Ang Diyos ang nag-aalis. Malapakan natin yung mahala pa Amen? The Lord gives and the Lord takes away. Blessed be the name of the Lord, sabi ni John. Ang Diyos nagbibigay, sabi, ibig sabihin, siya nagbibigay ng papala, siya nagbibigay ng anak, siya nagbibigay ng pamilya, pero siya di nag-alis. Bakit inalis? Sinubukan kung sabay maglilingkod pa din. Walang pagpapala, dating mayaman, walang pagpapala, daming magagandang anak, inalis, may asawa, inalis. Sinubukan kung maglilingkod pa rin. Pero si Job, hindi nagkasala. Naglingkod pa rin sa mahal na Panginoon. Amen! After ng pagsubok ni Job, ilang years si Job sinubukan? 18 years. 18 years. Sa atin, sa atin, baka 8 months pa lang. Grabe na reklamo natin. Ito 18 years. Baka 8 days pa lang. Sibra na reklamo natin. Sinubukan ka, 8 days. O kaya 8 months pa lang. Wala kang trabaho. Wala kang pagpapala. Baka 8 baka months pa lang. Magreklamo ka na. Si Job, 8 years. 18 years. Anong ginawa ng marapin Sabi ng Biblia, yung nawala kay Hob, binalik ng Diyos ng doble. Alam pa ka natin, marapin, doble. Ang nawala niyang kayamanan, yung kanyang tupa ay 15,000 yata kay mga tupa. Ayaman kasi si Hob. Nawala lahat yun. Iba pa yung kambing. Mga 30,000. Mga baka, about 15,000. Yaman niya. Nung katapos ng trials, yung 15,000 na baka, ilan ang binalik ng Diyos? 30,000 oxen. Malapahan natin, malapahin na. No? Lahat ng nawala sa kanya, dinobli ng Diyos. Bakit? Dahil sa si Job, nung sinubukan, hindi nagreklamo, nagpuri lamang, nagpatuloy, maglingkod, sumunod sa kalooban ng ating malapahin. Yan ang sekreto ng pagpapala. In fact, bago ka pagpalain, isusub mo na mukha mo para titingnan ang Diyos how you love Him. Yung anak nga, pito, nawala lahat. Nung siya'y katay sa pagpapala, binigyan siya ng anak, panibago ng Diyos. Ilan? 14 children. Dinobli lahat, ang nawala. Pero mahal, it is a big lesson to the Christians. Huwag na huwag kang titigil Minsan na dadapa tayo. Okay lang na intindihan ng Diyos. Pero bumangon ka. Bumangon ka. Rise up! Bumangon ka! Yan ang Diyos mo ay puno ng habag sa mga nagpapatuloy na nagpupuri sa kanya. Tamuan, pagpipigil. Ayan. Pagpipigil. Marami. Baka maraming bumagsak sa atin yan. Pagpipigil. Pagpipigil. Gusto mo nang magwala. Bunga Espiritu prosento. Kailangan practicing ko ang bunga. Pigil tayo yan. Pigil tayo. Pigil dito, pigil doon. Diba? May tukso. Magdaming oh, tukso ah. Gayahin mo si Joseph. Pag may tukso, tumakbo para lumayo sa tukso. Palagpakan natin mga panino. Amen? Sige, Bliya. pag may tukso, ah, they will be done, Lord. May tukso, dilapitan ang kalooban masunod. Hindi hey, kalooban ng Diyos yan. Kalooban ng demonyo yan. Gusto kang wasakin. Do not believe the lies of Satan. Tumakbo ka pag may kasalanan dyan. Umiwas ka! Hallelujah! Amen! Yan po ang pagpipigil. Pero pag masamang panahon, ay mo si Mimba, ay nagpipigil ako, ay eh, hindi mo na ako si Ibang, ibang pagpipigil yun. Hindi yun. Maling, maling pag-unawa sa salita ng Diyos. Pigil mo na ako ngayon. Dahil masamang panahon, hindi mo na ako magpupure. Mayroon nakakainis, hindi mo na ako magpupure. Masama, may bagyo, hindi mo na ako dadalo. Magpipigil mo na ako. Mali. Hindi po. Ang pagsamba, ang pagsunod sa kulo ng Diyos, hindi pipigilan. Pero kasalanan, pipigilan. Amen? Hallelujah! Laban sa mga gayong bagay ay walang kautosan. Wala na. Wala sa kautosan. Again, sons, there is no law. Wala na sa kautosan. Pag nasa sa atin pala ang bunga ng Espiritu Santo, sabi ng ating mga pastor, we are above, over and over the law of sin and death. Pag nasa atin ang bunga ng Espiritu Santo, we are above the law of sin and death. Nasa ibabaw ka na ng kasalanan. Wala na yung kasalanan, inaapakan na lang natin. Yung kamatayan, inaapakan na lang natin. Bakit? We have the fruit of the Spirit. Palapakan natin, mga Panginoon. Hallelujah! 1 Peter 5, verse 8. Pakibasa. Unang Pedro, kapitulo po 5, ang talata po ay 8 minamahal. Nasulat ng ganito. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang iyong kalaban na jablo, na gaya ng leong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisilan niya. Alakpakan natin, mga Panginoon. Amen ba? Alamahan? Ayan o. No? Kayo'y mapagpigil, mapagpigil nga eh. Dapat mapagpigil ka talaga. Yan ang satanas, parang leon. Galit na galit. Naghahanap na kayo masisila. Eh dapat mapagpigil. Kung ang kahinaan mo sugal, si satanas, magpapadala ng mga tao o kaya kaibigan mo, may dalang baraha. Sige, so, baraha mo na tayo. Ganon yun. Ganon, satanas. Alam niyo yung kahinaan natin. Kung kahinaan mo, alak, ah, may pupunta siya mga kaibigan mo may dalang mga bote. Oo. Oh, Palamig-lamig muna tayo. Tagay-tagay muna tayo. Pero sa Biblia, dapat mapagpigil. <laughs> mapagpigil, maging mapagpuyat. Amen? Mapagpuyat. Bakit tayo nagpupuyat? Para mayroong kang power to resist the devil. Yan pong purpose sa Biblia. Kaya ka nagpupuyat. Para magawa mo lahat ang kalooban ng ating malapay mo. Pag walang sakripisyo, hindi mo mapipigil ang gawa ng laman mo. Pinagpala tayo dito. Tinuruan, nireveal sa ating malapastor na dapat may overnight prayer. Bakit? Habang nagpupuyat ka, humihina ang pita ng laman. Kaya ang mga ay nakakalakan sa Espiritu. Malapastor nga, hindi lang overnight prayer nagpupuyat gabi-gabi nagpupuya. Kunti lang ang tulong. Kailan nyo. Tayo. Kulang yung pagpupuyat natin. Masarap pagpuyat. Huwag ka mapuyat sa mawalang kabuluhan. Iba kasi napupuyat sa gadget, napupuyat sa TikTok, napupuyat sa ML. Huwag ka mapuyat mo Demonyo yan. Mapuyat ka sa pagsamba, sa pagpupuri, pagbasa ng Biblia. Amen? Pagdiyan ka na puyat, hindi ka magkakasakit. Lalo kang lulusog. Bakit? Suma ang Espiritu Santo ng ating mga. Hindi mo nyo, din magpakita yan na may sungay. Pakita yan, gadget, TikTok, ML, ano pa? Ang dami, mga games. Hindi mo pakita yan na mapula ang mata, may buntot may sungay. Hindi. Magaan yung cellphone yan. Magaan yung gadget yan. Para. Magaan yung yan, tablet. Ano pa? Para ang oras mo, ubusin mo doon. Imbis na ubusin mo sa pagpupuri, inuubos ng iyong tablet. Puro panonood ng iba. Ba't pati malalaswa, pinapanood. Demonyo yan, dinadaya ka. Magpuri ka sa Diyos na buhay. Magpuyat ka para maging ka, para pagbalik ng Diyos, ka para ka na buhay, na wala ka. Your salvation is the greatest matter of importance. Sabi naman, Pedro. Pakrisano tayo, hindi nagsasakripisyo, hindi hindi lumalaban sa kaaway, matatalo tayo ng kaaway. Dahil ang kaaway po ay tusok sa Biblia. Tusok. Ang sinabing tusok, mapanlin lang. Akala, dadaya. Akala natin, hindi galing sa kaaway. Akala natin, ordinary lang. Hindi, yung pala, gawa ng kaaway. Eh, nung sa katuso. Akala natin, a ah, okay lang to. Yung mga cellphone na yun, mga tablet na yun, maganda yan. Gamitin mo lang para sa kabutihan. Pero kung sinisira ang spiritual, mo, a mind mo sinisira. Ang dami ko nabasa na mga bata sa San Libutan na maga ang utak. Iba na, bata pa na stroke ha? Namatay. Bakit? Nagbabal sa gadget. E may radiation yung mga gadget na eh. yun. Papahamak sila. Kung may gadget ka, gamitin mo para sa kalalatian na malapit. Gamitin mo sa kabubuti mo. Huwag mo gamitin para sirain ang katawan mo. Sirain ang mata mo. Huwag mo gamitin. Gamitin mo yan para lamang sa mga bagay na importante. Kung kailangan mo sa business mo, gamitin mo. Pero huwag mong gamitin yan para magpuyat, para maglaro, para manood ng mga anong panoorin dyan na hindi naman hindi naman uh, spiritual, hindi naman hindi naman nakakatulong sa buhay mo. Puro lamang kalayawan, yan po'y sisirain ng buhay mo. Pero salamat sa mga pinoon, the Lord is reminding us kasi mahal niya tayo. Ayaw na mapahamak tayo. maglumayo ka sa mga bagay na sisira sa iyo. Yan, no? mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban ay na nagaya na gaya ng liyong umatungal, ay gumagala, numahanap, na humahanap ng masisila niya mahalat na masisila. Huwag tayong papayag na sisilain kayo ng kaaway. You have the crown of life. May kuruna ka na ng buhay. Yung papapala, malapit na pinang na, ibababa sa'yo. Huwag natukso ka, yung papapala, malapit na, biglang na atras. Niwala kayo. Ganun yan. Nandiyan na yung blessing, ready na. Yung hiningi mo, sabi ng Panginoon, anak, nandito na after 10 years, after 20 years, marahil, anak, nandito na yung blessing na dinidesire mo sa akin. Pero bigla ka na, bigla ka na tokso. Kung pagpapanan niya na, umatras na naman, lumayo na naman. Ganun yan. Ganun ang trabaho ng kaaway. Kaya dapat lagi tayong nagnanalangin. Lagi tayong nagpupuyat sa paglilingkod sa ating mga Pinoon. Basta praise the Lord. Hebrews chapter 10 verse 25. Dito po sa aklat ng Hebreo kapitulo po ay G's versikulo po ay 25. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi mga garalan sa isa't isa at lalo na kung naman inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. Yeah, no? huwag kalimutan, huwag natin babayaan ang ating pagkakatipon. Ito na, yung pagkakatipon natin. Prayer natin, fellowship natin. Nagaya na ugali ng iba. Mayroon pala mga ugali ng iba. Pinababayaan yung pagkakatipon. Pero, pinagpala kayo nandito yung katotohanan. Lahat ginagawa ninyo para lamang makadalo. Iba, malalayo pa ang galingan. Pero nandito. Bakit? Naintindihan ninyo ang kalooban ng mahalang Panginoon. Amen? kundi mga aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Namamalas natin nalapit na araw. Ang gusto mga pinon, bago siya bubalik. Pag nalalapit ang araw na kayong pagbabalik, ang tinutukoy, huwag na huwag kang absent. Lagi sinasabi na mga pastor yan. Bakit? Pag rapture, hindi ka na-rapture nandoon ka sa iba-ibang lugar, sa bahay ka, na sa trabaho ka. Hindi. Ang isasama sa rapture, marino sa Biblia, kung saan nandoon ang pagkakatipon. Yan po ang isasama, yung nagkakatipon. Amen? O bakit natin sinabi? Bakit sinabi ng Biblia na ang dadagitin yung nandoon sa fellowship? Sagot? Epeso 5.27. Nandiyan pang sagot. Bakit ang rapture ay mangyayari during the fellowship? During church service? Bakit? Ang sagot, Epeso 5.27. 5.27. Yun pang sagot. Bakit? Why the rapture will occur during the church service? The answer is Ephesians chapter 5, verse 27. Ipeso, kapitulo po 5, ang talata po ay 27, nasulat ng ganito. Upang ang iglesia ay maiharap sa kaniyang sarili na malalhati na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y narapat maging banal at walang kapintasan. Upang ang iglesia ay maiharap sa kaniyang sarili na malalhati. Iglesia, sino pa iglesia? Alam natin. Tayo, tayo. We are the church. Amen? O pang mahirap na walang hati, during the rapture, walang dungis o kulobot, anumang gayo bagay. Kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Palapakan natin malapay noon. Kailan mayayari lang church ng kristyano ay walang kapintasan? Kailan mayayari? During the fellowship habang nagpupuri, habang nagsasamba, doon lamang tayo magiging walang kapintasan. Palapakan natin mga lapay na. Amen? <laughs> Dahil sinabi ng 1 Juan 1 Sete, pag nakasayoy, nasa, pag kayo nasa fellowship, ang dugo ni Kristo ay nililinis ang ating kasalanan. Nililinis. Kailan? Dito sa fellowship. Kapag nag-rapture, wala ka dito. Hindi ka makakasama. Hindi ako may sabi ha. Huwag masaktan sa sinasabi natin. Biblia ang nagsasabi. Pag nag-rapture na wala ka sa fellowship, hindi ka makakasama. Bakit? Dito lamang tayo magiging walang kapintasan habang sumasamba. Bakit? Pag nagpupuri ka na, sumasamba ka na, nakukumbi ka na sa iyong mga pagkukulang, pagkakamali, nagsikapagsisi nagsik ka na at bababa na si Holy Spirit, iyon na yon, nagiging wala kang kapintasan. Amen? Yeah, during the fellowship. Yeah, lagi sinasabi ng pastor, huwag kayong umabsa. Lahat gagawin natin. Mali na siguro kung sobrang wala talaga, wala ka na magagawa. Kaya mo na naka-absent. Pero hanggat may magagawa ka, gawin mo. Bakit? Nandito ang pagpapala sa iglesia. Nandito lahat ang pagpapala. Maniwala kayo. Ng dito lahat. Pag nakipagkaisa ka dito sa prayer and worship and praising to the Lord, lahat ng pagpapala, kaya ibigay ng mahal na Panginoon sa Kaya ibigay sa Psalm 64, verse 7. Okay, basa. 34, verse 7. Dito po sa klat ng Psalm mga awit kapitlo 34, versikulo po 7. Ang anghel ng Panginoon ay umaantong sa buong palibot nang nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Amen. Ang anghel ng Panginoon ay humahantong. Anong humahantong? Mean you know of the Lord, sa mga matuwid, sa mga natatakot sa Kanya at nililigtas sila. The angel of the Lord encamps the righteous, encamps those who fear the Lord, and delivers them. Nililigtas ang mga matuwid dahil nakapaikot sa kanila ang anghel ng ating Mahalapayon. Palakpakan natin yung Mahalapayon. Amen? So, ng prayer natin, Mahalapastor, during lockdown dati, last year. tindi po ng lockdown. Alam mo, may kapatiran tayo nakakita. Sabi niya, mula doon pumasok ng dalawang anghel. Dito, mula dyan sa pinto ng chapel natin. Pumasok hanggang dito, ikot ng ikot dito, kitang kinya, dalawang anghel. <laughs> ano ibig sabihin ng mga pinon? Huwag kayong matakot. Nandyan ang mga sinugo ko para protektahan kayo. Hallelujah! Amen! The righteous, ang mga tuwid ay pinapadala ng anghel, pinapaikutan to protect them. Maraming beses dito nangyari. Kahit nagpupuri kami dito, araw-araw, mga bata dyan na kasama natin, pati mga edad, itang kita ng ang anghel. Nandito, tumatayo dito, lakad ng lakad sa palpet. Isa na ibig sabihin ng huwag kayong matakot ay ito na mangyari sa mundo, magpatuloy kayo. Nandyan ang aking protection sa inyo. Ayaw lang malapino ng mga takot. Ayaw niya. Takot maghirap. Takot. Takot, mag, takot sa kinabukasan. Ayaw niya ng takot. Takot maglingkod. Takot sa pagsubok. Huwag kang matakot. Takot niya sa tanas. Huwag kang matakot. Dahil Diyos mo ay may ari. Nakapangirihan, may ari ng lahat ng bagay. Amen? So the Egyptians pursued the Israelites. Hinabol ng mga sundalong Egypto kasama si Paraon ang mga Israelita para ibalik sa Egypt. Ganon din ang buhay ng mga Kristiyano. Pagkatapos natin iligtas ng mahal na habulin tayo ni Satanas para ibalik tayo sa ating dating buhay na masama, puno ng bisyo, puno ng mga makasalibutang gawain. Yan ang trabaho ni Satanas. Ibalik ka. Huwag kang sumunod sa kanya. Pigil ka dito, pigil ka doon. Kung na bumagsak ka, kung natumba ka, bumangon ka, magsimula ka muli dahil ang Diyos mo, He is a God of a second chance. He is a God that expert in second chance. Eksperto siya sa pagbibigay ng muling pagkakataon sa mga tao, sa mga Kristiyan. kaya kanya i-restore, kaya kanya ibalik sa dati mong kalagayan na matapat, mailit na nagpupuri, naglilingkod, masunurin sa kaluban ng mga Panginoon, kaya kay balik. Ang gagawin mo, bumangon ka. Rise up! Dahil ang trabaho ng kaaway ay sisirain ang buhay natin. Bibigyan ka ng mga sakit, mga problema, karamdaman, kahirapan, lahat yan gawa ng kaaway. Hindi ang Diyos nagbibigay ng sakit. Ang marapin, hindi nagbibigay ng kahirapan. Sa tanas, nagbibigay lahat yan. Pero minsan ang kahirapan, pinintulot ng malapin noon para subukin kung hanggang saan ka. Pero kung ang tagal mo ng panahon, lagi kang mahirap, 20 years na mahirap ka pa din, eh, hindi po yan malaking question mark. Dapat yung kahirapan, lumalaya ka dyan paglipas ng mga pagsubok, dapat mayroon kapalit pagpapala. Ganyan ang sa Biblia. Dapat hinahabol tayo ng pagpapala. Hindi tayo mahabol sa pagpapala. Dapat hinahabol tayo. Amen? Paano ka habulin ang pagpapala sa Biblia? Paano ka habulin? Habulin mo ang may-ari ng pagpapala. Habulin mo ang pagsunod sa kalooban ng ating manapin. Habulin mo. Yan ang sinasabi ng ating malapastor. Dahil karanasan ang ating malapastor. Iniwanan lahat, hinabol ang mahalapay noon. Una, sinubukan. Walang pagkain, mga anak walang pagkain, hindi makapunta sa eskwelahan, walang may bayay ng bahay, wala lahat, walang appliances, mga anak dumaraan ng mga gutom. Pagsubok lang, pagsubok lang. Pero hindi po naglaon, pinalitan na maraming pagpapala. Habulin mo ang malapit noon at habulin ka na maraming pagpapala. Hallelujah. Amen. Ang mga matuwid, ay protektado yan ng ating malapit. Napakadaming anghel nandito binigay. Sa buong mundo napakadami. Pinadala yan para protektahan ang mga tagapagmana ng buhay na wala hanggan. Pinadala ang anghel to protect the heirs of eternal life sa Biblia. They are here, the angels are here to protect the heirs of eternal life. Pag hindi ka protektahan, ibig sabihin, nagpabaya ka sa sarili mo. Pinabayaan mo. Pag ka na, mayroon kang gagawin. Mayroon kang tatanggihan. Mayroon kang pipigilin. Ganun yan. Kung gusto mo maging matuwid, mayroon kang tatanggihan. You have to deny. You have to forsake something. Mayroon kang iwanan. Kung gusto mo maging kaya sa manapil, araw-araw, mayroon kang tatanggihan. Susundin mo ang kalooban ng pinapin. Tanggihan mo ang masama. Tanggihan mo ang alok ng kaaway. Sundin mo. Kahit masakit sa iyo, sundin mo. Dahil yan ang magbibigay sa iyo ng pagpapala at kaligtasan at buhay na wala hanggang. Habang tayo mawit, fear down not, Pinagpala po kayo. Nandito na po kayo sa buong katotohanan. Ang pinangaral natin, mga pasto, huwag niyong kalimutan. Ang perfectong halimbawa natin, mga pasto, bilang mama Dear, na paglilingkod, huwag niyong kalimutan. Wala silang pakialam, kahit na ang katawan nila ay manghina, at mga pasto, bilang mama Manapas. Basta sundin nila ang kalooban ng mga Wala silang pakailan, may, kahit may magagalit sa kanila, basta sundin nila ang ng natin. Ganyan ang iniwan sa atin. You follow the Lord, beloved brothers and sisters, no matter what the cost. Kahit na nasasaktan ka, follow the Lord. Following the Lord is a total sacrifice. You have to forget something. You have to forsake something. Mayroon kang iwan. pagpupuri Nagpapatuloy, kinakabagan na ng ating mga rin Magpasalamat tayo sa kanyang magpuri Sa nandito pa rin tayo nawakan na ng ating mga sa mga pagsubok makapaganihan ang ating Diyos ang mga mabagpala ang ating panapin mahabagin ang ating panapin wag ka matakot sa mga pagsubok I Mala Pinol Puri tayo. Marami na kayong dinaanin. Marami na lang nangyari, nangyari sa mga buhay natin. Pero nandito pa rin tayo, pinabagan ang ating Mala Pinol. So nang dalangin, ating inagalang, Mala Pastor. Huwag sa iyong kinabukasan. Ang mahal ni Jesus, ang bahala, magpuri lang tayo sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Pinagpala ang mga nagpapatuloy. Hindi sumusuko sa mga pagsubok. Lagi nagsasumamo. Lagi nagpupumilit sa panalangin. Pinagpala ka ng isang araw darating ang mga hinihingi mo sa ating

pagsubok. Pagkatapos niyan, maraming kagalakan at pagpapala ang ititigay sa iyo ng ating Diyos na buhay. Ang mahalang Panginoon, Passion. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Habang naramdaman pa ng iba ang presensya natin, malapin, patuloy tayo makipag-ugnay sa malapin. Itas din niyo yung mga kamay bilang pagpakumbaba. Wala po tayong may pagmalaki. We are just but nothing before the eyes of God. Wala po tayong kabuluhan. Ngunit tayo binigyan ng kabuluhan ng ating mga Kaya nandito ka, pinagpala ka, isa ka sa pinili ng Diyos para pagpalain at pagmamana ng buhay na walang ikaw sa piling na. <laughs> Yan ang nagkailan, Malapaylon. Sa mga nagsasumamo, hindi ka mabibigo, sinabi ng ating Malapaylon. Mga nagpapamilit sa Malapaylon, hindi po yan bibiguin ng ating Malapaylon. <laughs> Thank <laughs> bago tayo dumako sa ating mga panalangin sa ating mga pangailangan mga baguhan, mayroon tayong mga bisita ngayon na nakadalo mahal kayo ng ating mahalapin Isus hindi po kayong may gusto kayo nandito kayo sa karoon na ito ang mahalapin na Jesus may gusto kaya na napunta kay dito. Siya nagdala sa inyo. Siya gumawa ng paraan para makarating kayo dito. Para malaman mo na may Diyos na nagmamahal sa iyo. Mayroong Diyos na gusto magpatawad. Gusto maglutas sa problema mo. Diyos na gusto magpagaling sa sakit mo. Diyos na gusto gawin kang anak ng Diyos. Gusto gawin kang tagalangit. At isulat yung mga pangalan sa aklat ng buhay. Sa mga baguhan. Ngayon na nakadalo. Ngayon sa mga welcome viewers. Kung gusto mo pagpalaim, gusto mo maligtas sa lahat ng mga problema sa mundo na ito, isa lang gagawin mo, maniwala ka sa si Ebanghelyo ng ating malapit. Ebanghelyo, mabuting balita, ng Diyos na hindi nakikita, nagkatawan tao, namatay sa krus ng Kalbaryo, ang kanyang dugo na banal na buhos para linis sa ating kasalanan. Nilibing siya, ngunit siya ay nabuhay mag -uli. Ibig sabihin, nagtagumpay sa laban sa kasalanan, laban sa pagsubok, laban sa problema, laban sa kamatayan, laban sa sakit, tinalo ng ating malap. Kaya kung tanggapin mo sa ngayon, yung tagumpay niya, ibibigay din sa iyo. So hindi niyo isang simpleng panalangin galing sa inyong mga puso. Nakilang Ama sa langit, sa pangalan ni Jesus na aking tagapaglitas, noon, ako po'y naniniwala sa iyong ibanghelyo na ikaw ang Diyos na nagkatawang tao na matay sa krus ng Kalbaryo, nilibing at tabuhin nag para sa akin. Mahalapin Isus, patawarin niyo pa ako sa lahat na nagawa akong kasalanan. Mula po na ako isilang hanggang sa mga oras na ito. Linisin po ninyo sa magiging bala na dugo na sa krus ng Kalbaryo ang aking puso na marumi sa kasalanan sa yung dugo na nabuhos sa krus. Mahalapin Isus, tinatanggap kita ngayon bilang sarili ng tagapagligtas. Diyos, ang hari ng aking buhay, linisin mo ako, patawarin mo ako sa lahat ng aking kasalanan. Gawin niyo po kung tunay na kristyano, isanong sa puso, sa huwag katotohanan, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, na aking tinanggap ngayon. Amen, and amen, and amen. Opo, mahal na Panginoon. Ang tumanggap sa inyo sa hapong ito, Patawarin niyo po sila sa lahat ng ilang kasalanan. Isulat niyo kayo mga sa lahat buhay. Gawin niyo po sila ma tunay na kristyano, kristyano sa puso, sa gawa katotohanan, tagapagmana ng buhay na walang kaan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot talangin. Amen, amen and amen. In the name of the Lord Jesus, ilagay po yung mga kamay niyo sa ulo ninyo. Lahat ang may sakit. Ngayon din, gagaling kayo. Ngayon din, sa unang dalangin ng man of God, Ati malapastor, Evangelist Willis Alameda, sa kanyang unang palalangin, ngayon din, gagaling kayo. Lahat may problema, ngayon din malulutas. Yun nga lang, kailangan mong maniwala at biwalay sa masasama. sama Opo, mga Pino, nandito po ang mga anak mo at lahat mga sumasampalataya. Pagalingin nyo lahat nandito na may sakit, maging mga webcast viewers. May problema sa pamilya, problema sa anak, problema sa napuhay. Lutasin nyo, mga Pino. Pagpalain mo lahat, mga nandito, sa pinansal, higit lahat. Sa pisikan, higit sa spiritual. In Jesus' name, heal the sickness and disease. So the problems, O oh Lord, in the, Jesus, in the name of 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 Jesus, aming sinasaway, lahat ng lawan ng kaaway, timbunyo ng cancer, leukemia, diabetes, timbunyo ng COVID, lumayas ka, ngayon din, karak ng Diyos, In Jesus' name, mga kahirapan, mga problema, lumayas kayo din, karak ng Diyos. In Jesus' name, in Jesus' name, in the name of Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Lahat na niniwala na magaling natin nagpalay pa sa kamay. Tinanggap nyo na ngayon. Tinanggap nyo na. Samigaw tayo tatong mga salo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pwede natin mga Pinoon. God bless you. Makabalik mo na sa iyo puan. Yung mga ngayon na nakadalo, pwede kayo mababautis mamaya after ng gawain. Pagbautis mo ninyo, anong problema niyo? Ano sakit niyo? Pag-ahon niyo, lutas ng problema. Anong sakit niyo? Magaling na yan sa pangalan ni Jesus. Mahalaga po yung bautismo utos siya ng ating mga Ang naniwala at magbabautismo ay maliligtas. At hindi, ang hindi ay parusa. Muli na mga pinon, God bless you, minamahal. Pagpalaan kayo ng ating mga pinon, Jesus. Na muna sa ating uh, special offering para bago sa ating mga announcement. Meron pa pa ng special offering na naman hindi pa natatapos yung ating special offering. Dahil marami po tayong inaayos pa dito na mahal. Itong stage natin, inaayos pa yan. Mayroon pa yan gagawin dyan, ina mahal. Marami pa tayong inaayos dito. Mahal, di pa po tapos. Ina mahal. Pero mga major na repair, tapos na. Mayroon lang mga ilang bagay dyan, inaayos pa natin. Tuloy-tuloy pa yung special offering. Sabi lang, mahal na noon, sabi ng Biblia, mas mapalad yung nagbibigay kaysa tumatanggap. Amen. Yung ginagawa mo para sa mahalapin noon, para sa gawain niya, hindi mo yan binagawa para sa tao, kundi sa mahalapin ni Jesus. Kaya, siya rin ang magbibigay ng gante sa inyo. magpalaing kayo naman. Whatever you have given, it will be given to you back by the Lord Jesus Christ. Time, ten times, twenty times, hundred times, thousand times, ibabalik yan. Bakit? Anong palataya kayo? Pilapit Barulando Magaling sa ating special offering. Kindly po, uh, manalangin tayo naman. Nandiyan po natin mga offering cloth, may ikot, lahat po ng mga, may extra, hindi naman po pilitan yan. Lahat naman may extra naman para po sa karagdagan na kailangan ng gawain. Uh, Tema na po. we praise God, God bless po, beloved. Opinion, mga minamahal, tayo magkasama na lang para sa ating pagkakalob. Dakila at mapatpalang Diyos ang mabanal sa kataas-taasan Diyos na makapangalilihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal Panginoon Sa unang dalahin po na aming beloved Donor Pastor, Will Tessar Domita, Mahal Panginoon Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat-lahat. Kaya narito po ang inyong mga anak. Tanggapin mo po, bas sa mo po. lang sa mo po ang bawat pagkakalob namin mga special offering upang sa gayon ay eh, patuloy na magamit na mainam sa ministeryong ito sa bawat masena kalamang paano ang patuloy at patuloy mo pong pagpalain lubos. In Jesus' name, Amen and Amen. Ito po sa lugar na ito ng Barangay Makilabang. Every Sunday, 9 a.m. to 3 p.m. Tuwing Sunday yan. At sa darating na Sunday, Holy Supper natin, lahat ng kapatira natin from Candaba, Pampanga at San Ildefonso. Dahil tatlo pong gawain natin dito sa dito sa atres ng Baliwag. Every Sunday, tatlo pong gawain natin. Pero po tayo gawain sa ngayon, Nandoon po sa Candaba, ibang mga Great natin, ibang manggagawa. Nandun po sa Kandaba at sa San Edeponso. Pero sa Sunday Holy Supper natin, kasama na po natin sila lahat. Sama-sama tayo. Amen? Every last Sunday of the month. Kaya sa Sunday Holy Supper natin, wag ko pa kaya absent naman. Let's do ang natin din. Merkulis, alas 9, ang umpisa ng gawin natin. Merkulis, ala una, ang umpisa. Then Friday, alas 10 ng gabi, ang ating magdabagan panalangin. Overnight prayer, makalaga. Live streaming, tuloy-tuloy pa ang ating webcast. Sa unang dalangin ating Malapastor. pastor. mahal, tuloy-tuloy pa ating gawain sa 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 air. Urihin natin, mga At uh, after ng closing prayer, mayroon pong bata na iaalay, si Gavin, Gavin ba? Gavin Lucas Dalawan. Yan po. Mamaya, babasahin lang po ng ating Richard, sir, brabe brother Ronald. Mamaya, yung iaalay na bata. tatawagin lang po yung mga magulang, sampu na mga sponsors. tatawagin mamaya after ng closing prayer. Yung mga sponsor na babanggitin mamaya, huwag mo muna kayo alis. Mahal. Uh, after ng closing prayer, pati yung iaalay, mapunta po ito sa harap. Kung hindi naman na kung wala na po announcement, tayo malawa ko na sa ating pansamantalan, magpapagyawalay. Tumayo na po tayo naman sa ating, para sa ating closing prayer. Tumayo na po tayo ngayon, beloved uh, Brother Ray Santos sa ating pansamantalang paghiwalay. Purihin natin mga napin. Beloved President, Father Ronald, kindly take over. Daluy, ano po ito? Tayo po lahat yung malalangin. Dakilang pala po namin, Ima Diyos sa mabanal sa matamis sa mga, mga pagkahalo Jesus mula marami salamat po mula pa sa magandang panahon ni mo sa araw ni ito mula pa kinoom marami salamat mula pa sa paglangis mo sa bawat tuwing mula gawain mula sa pag-aawit ng mapuring awitin sa lahat ng payag ng kabutihan mula pa kinoom marami salamat sa kalawom sa pagbahagi ng hantong ni katapatan mula pa kinoom marami salamat mula Panginoon, sa pag-aawit ng kuwain sa pagkilis mo sa aming kalagitnaan. Na lagi namin kasab sa tuwi-tuwi na malang Panginoon, lalo tigit malang Panginoon. Labis po namin pinapasalamatan malang Panginoon na yung salita na dinala ng mga rasa or sa ito malang Panginoon. Nagsimbi kalakasan po namin yung spiritual na pamumuhay bilang isang kustyano malang Panginoon. At special na panalangin po namin ang bilang noble pastor na patuloy mo sa bigyan ng kalakasan ng iyong sila katawan, magibabang buhay, mag children malang Panginoon. Ganito po malang ko, parang hindi ako sa lugar na ito, nagkasupaya pa malang Pangino, sa aming pag-uwi. Bagi sa mga, mga misa sa kaya malapang ino, para tayo may aming mga tahanan, ligtas, maya pa, nataglay ang pag-ibig na gubuhat sa iyo, malapang ino, ang pa lang po namin sa matamis ng pang-alisus. Hallelujah, praise Lord. <tinyo>